na pa! Alcalde sa kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kayo! Bert de los Martires! Alcalde sa kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika, Tora Max! Asin iba pa! Alcalde sa kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Igdilan yan sa 97.5 Bangon OKFM. Si Adelita se fuera con otro, le seguiría la huella sin cesar. Si por mar en un buque de guerra, si por tierra en un tren militar. Si Adelita quisiera ser mi esposa, si Adelita fuera mi mujer, le compraría un vestido de seda para llevarla a bailar al cuartel. Adelita se llama la joven, a quien yo adoro y no la puedo olvidar. En el campo yo tengo esa rosa y con el tiempo la voy a cortar. Y si acaso yo muero en campaña y si mi cuerpo en la sierra va a quedar, Adelita, por Dios te lo ruego, que con tus ojos me vayas a llorar. ¡Ajá! Si acaso yo muero en campaña y si mi cuerpo en la sierra va a quedar, Adelita, por Dios te lo ruego, que con tus ojos me vayas a llorar. Adelita liang ki Trene Lopez, ini pala si Trene Lopez sa iyong mga concert. Sabi niya, aram daw nindo kung ano ako tayo na po na Trene Lopez. Inda nga niya. Ang sabi niya, ang mama ko ngayon sa papa ko nag-tour, nagkabistuan niya sa Trinidad, Tobago, duma sa Caribbean. Ay nagkabistuan, pagkabistuan ngayon, pero daw, nagkaminuutan, yun na. Ginibo ngayon ako duma sa Trinidad, Tobago. Kaya kan ako nga mamundag, nag-uling niya si mama sa kasi papa, aram nga love, kung kay pontang yung pangaranan ining akita, kung sa intang yung ginibo duman, ay sa katang Trinidad baga nga babaeng pangaran, lalaki nga ni, ay gibunta lang yung Trini, yun na to, ginibo siyang Trini Lopez. Pagkatapos kadikitong pala nag-aaram na, ini pala si Trini Lopez, itong garo gusto niya maging singer, ay naging taganga lang siya ni Frank Sinatra. Ay nakadulog siya kay Frank Sinatra, nagdulog niya, boss, ako po nga gusto man maging singer. May talento man siya. Matibay maggitara, maray maganta. Di kita nag-aaram na inipalan na alalay ni Frank Sinatra. But sabi yun na protege. Si Frank Sinatra nagtugno sa iya kung paano maglaog sa showbiz. Kaiba-iba siya pagkakansert ni Frank Sinatra, pero dahil niya pinagpaarog si Trini kan sayang kanta. Kasi Frank Sinatra baga mga ballad, kung ano-ano pang kanta na mga pang-classic, ika ngaya, itong maririkas ngayong pang-kuyan, siya pala, tag-Amerika, although mga South American ang magurang niya, ay nagdakulan na siya kay Frank Sinatra. Pinakanta siya kan mga style niya ngunya, naharayo na maray kay Frank Sinatra, maski nga kaiba-iba ta ka, maski nga alalit ta ka, kaiba-iba ta ka na nga sarong, hindi kang nga mag-arog kang kanta ko. Oh, yan pala ni story ka ni nag-build niya sa kuya, si Frank Sinatra. Kadikito nag-aaram, retired naman niyo si kuya, Trini Lopez. Gusto ko man i-acknowledge sining nagluluto niya ning kuya, ning kuya, ukoy. Pag sinabing ukoy, sa kagulpiyo ning Pasayan, itong maragsik, masira mo na maray, Lalong-lalo na kung tamang-tama ang timplada kaya na may harang ning paminta, igwa pa ning mga pinagbabaw na sibuyas, saka
purti ang timplada, masira mo na maray na maragsik. Ang ukoy, pinagkakarakan mo niyan dyan sa LGU kan Nabua, Camarines Sur. Bira mo po kaming sambiton, pero kami po digdi sa LGU Nabua, nagantabi sa imo. Nagpapataranog na ning binakal nitong naglilibot lang na ukoy. Kaya mantang nagkakarakan kami ng ukoy na may suka, nagantabay kay Papa Bird. Kumusta mo po ang mga taga LGU, Busabion Municipal Hall, kan Banwaan nin Nabua. Iyan ang Patricia nagalian sa Perez Prado. Katuigwan ni mga juro-joke dyan sa Kamaligan. Igwang nga dyan yung matibay na musikero mananggad. Garungan si ama ni Kuya na Chuloy. Di sikaton baga sa mga inaapod na chacha, tango, bugi ang Perez Prado. Ay sa Kamaligan nga igwang yung sikaton dyan. Si Felix Prado nga, Felix Prado. Kundi ko napapasala si ama yan ni Garo Chuloy. Si Chuloy, tumatibay na arranger. Naarap ko nagantabay ngun yan. Ay mga musician yan. Kaya kung sa kinaban nga igwaning Felix Prado, sa Kamaligan, igwaman nga si kato na musician, Felix Prado. Yan. Ngunyan, kulibat ko pala na Papa Bert, gusto misa naman ko tanang ipadangog na digdi man po sa muya sa Villa Socorro, Libmanan Villa Socorro, Libmanan, sa mga palibot na lugar, arugang San Ramon, hain naman po ang inaapod na bakuna. Kami naara naman sa mga nagirestoryang ako nga nabakunahan na. Gusto mi naman mabakunahan, garong haloy pa po digde sa samuyang barangay. Siguro mag-verify ka mo sa sendong barangay. Ang pagkaaram ko, harayo man o harani an barangay, iyan anas allotted, anas yan budgeted, kana bakuna, tali yan sa gobyerno. Alangan man na ito sa nanging mga nasa sentro, kan syudad, ang tatarawanan. Gabos, basta Pilipino ka. In fact, ako nga ni, kang magpabakuna dyan sa JMR, kaya ito nakaging semana, ang sinusundan ko, foreigner, siguro Amerikano gara ito, na nakagum garong Pilipina, ay basta digdi ka na nag-star, kabali ka na dyan, talangan man na day ka bakunahan, baka ikan dapuan ng COVID, di nakaulakit ka pa.
Kaya kumusta lang kamo dyan sa Villa Socorro, siguro niya ako dapat mag-verify kamo sa sendong barangay. Taggabos yan, igwaning budget para sa bakuna. Aram mo ang kagayon lang daw niyan, kadakula-kula ka ng madadangog ning, yung bagang garong mamadali ng mabakunahan. Samantalang kanday pa nag-aarabot na bakuna, ay kada ko ay dahil nga ko mapabakuna dyan. At yan nga kan, may side effect nga yan. Ay sa katakan nagbabarakuna na magpun sa ining Sinovac, AstraZeneca, mayo man yung mga material na side effects. Solamente, igwa, kinakalintura, na natural man da yan. Yan nga ning kulog sa bakuna, mayo. Kan ako bakunan, man lamang kung namati. Na sabi nga ni, kang kita baga mga akipa, ang bakuna nga ang ineksyon, garo man lang yung kagatanga, ay nagrout na nga ni kang kagatanga, naggastol na. Kaya medyo magayon ngunyan pagdangugon, tagulpiyo na ngunyan ni mga Pilipino, mga Bicolano, ang medyo nagkakasiribot na, tagusto naman nindang mabakunahan. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, lose my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. How they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. So happy together. And how is the weather? So happy together. We're happy together. So happy together. Alias sa grupong The Turtles and Happy Together. Oras ganyan, 6 minutos pontes, maga alas 11. Sa gusto mag-text sa tuya, ang sa tuya pong number na 0919-431-5528, 0919-431-5528. Sa tuya bagang Facebook, igwaning nagluluwas na iyang bagang garo nag-appear na ka na nakaaging mga taon, nag-a-appear pa. Natatandaan mo ngayon garo araw ang hapot kaya. Kung gusto mong i-repost, ay may nag-appear sa Kuya Adigdi, kaya itong pinag-post ko kang May 28, 2018. Ay, ngunya baga, kaya fit sa 28 ngunyan, Biyernes. Ay, 2018 pala na, May 28, may pig-post ako sa Facebook. Retrato mi kang 1970. Ako man kaya may magpurpose ka itong mga luma. Tagaro gusto ko man magpara-attach ni mga storya.
kan magbutbut ako sa baul mi, igo akong nailin na lumang retratong black and white. Retrato kang 1970 kan ako po nag-eskwela sa Nasiyos, itong Naga City Youth Opportunity School. Na iyan post office ngunyan. 13 years old ako kayan. Ikinag ko sa nakakagluman Nasiyos First Batch 70 Homecoming. Hay na kamo pakibisto man tabi kan mga yaong sa retrato para sa planong reunion. An iba daay na magirungduman ang mga pangaran puwera lang ki. Isinurat ko pa ang mga pangaran ka nasa retrato. Sa Arki Sotero o baka bistado nindo niya sa mga barangay sa Naga. Ang mga kaklasiko kadto si Sotero Urate, actually ini po binawi na ning buhay taga diyan sa San Felipe. Pablo Navarro, ini si Pablo Navarro taga Pakul, Rosita Sabater o Pakul, Jose Cedeño taga Lerma, Shuni Punteos kang San Felipe, Juan Hani ay may harong ini dyan sa may Haciendas Dinaga, Julian Vergara nasa Ligaspini, Wilfredo Galon kang Concepcion Pequeña, Ricardo Fernandez kang Concepcion Pequeña, Ernesto Bolo nasa Bulacan na ini. Ang magtugang na Fe and Ruth Altar, ining si Fe, ang aram ko yaon niya sa Camarines Norte. Raquel Clidoro, anibade ko na natandaan. Sa retrato ako nakatindog na pinakaaki. Ang karidad ko ito, mga maedad na. Pinag-repost ko niyan. At least pinagsambitan ko man lamang init. Ako may nagdadangog man lamang. Nakaklasita kayo sa Nasiyos. Uy, kumusta na ka mo? Ano ko yan, nakakalakaw pa o makukulog ng tuhod? Kung kayo ito, abang kukusog ta pa. O ano nga yan? Nag-aaragrangay na, pag medyo nagbabangginan, nakurulog na, ang mga tuhod, piglalaydanan ng gas na may laya, o baka lingaw na. Sisay nga yan. Igo nga ng istorya kayan, Lolo, mag-prepare nga Lolo. Ay nga kayan, may prepare ka nga, may reunion nga kamo ni Ramon. O di arapudan mo nga sa radyo si iba mong kaibanan. O mga kaklasiko ka itong 1920. May reunion da kita dumas sa kadagatan kang Karamuan. May litson. May mga gabos na dapat ang kakanon. Arugan anit, mga aligi kang anit, kasag. Kaya mga kaklasiko kang 1920, buruhay pa ka mo. May kita reunion. Halida ki Ramon. Halat ka, pistado nindo si Ramon. Di ko natanda yan. Kung siya Ramon na yan. Magkaka-reunion man dakutan na si mga 90 anyos ng edad. Ang kada sa roday na matanda, si Sayan, di ko natanda mga lintikan na yan. Sayang Sayan. Masakit mag-reunion ang gururango ng maray. Di na matandaan kung si Say ka. Saan kita nagka-eskwela? 1920 pa. Masakit ng rumdumon si mga agi-agi. Darling, I need you. Hold my own and never do wrong. Hold in mine your little hand. I know too soon that holds so grand. Please hold my hand. My dear, I was wrong to try to love you. That's my life.
Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na! Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here.
Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down Sunday. Yesterday and days before, sun is cold and rain is hot. I know, been that way for all my time. Till forever home it goes, through the circle fast and slow. I know, it can't stop. I wonder, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down sunny day. Yeah, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down sunny day. Ikaw na po kita na 12 minutos makagyang alas 11 nin pag-aagang oras na yun ato dyan kang Cabral Bicolandia Supermart kang DMSQ Original na Master Square, ang CBS Quick Save, CBS Convenience Store, CBS Express, ang Cibros naman ang Stabilo Lending Corporation. Sabi ka amigo kong nag-antabing ngunyan dyan sa Melbourne, Australia, garo na mora niyo na sa nang maraing lugar ano.
Palibasa, pag live streaming ka, worldwide, monitored ka, ay palibasa Bicolano, mas gusto niya magdangog sa mga programang Bicol para ma-update siya, tayaon siya sa ibang lugar. Yan si Jovi Dunga. Maski busy nita, engineer siya duman sa Australia, nagi pa siyang engineer sa New Zealand, kang siya maghali man di sa Bicol, sa trabaho niya sa Tiwi Thermal. Kagubay niya pa lang si classmate ko, si Kuyan. Nalingawan ko na. Nasa Canada na, si amigo kong Homer Abugao. Ay magkaklase kami sa elementary. Nag-isang engineer ang katrabaho sa Tiwi Thermal plant. Nag-istorya to kan magpulikad tong sarong taon. Yaong kami dyan sa East and West. Anya ko, ano man Homer, naghalik ka pa dyan sa, Kuyan, sa napukur garoyin ka to, yan, Tiwi Thermal plant. Alang kaon niya akong sildo dyan. Totoo nga yan. Kaya lang nga kang nababaritaan minang yung mga engineer, baka nga ini si Jovi, kaibanan ini. Nag-urlay-uli nga kami. Garo ipa-privatize nga niya ay. Dahil nang nga kita maghalat na ini nga may privatize. Dumana sila nag-apply sa ibang nasyon. Kan ako nga mag-apply sa Canada, ay tinakmatulos na siya, dahil nakula urulay. Tara mo baga kaya, very practical. Nang Canada nangangaipon ning tao. Dakulaw ng daga kadikiton ang tao. Pero nangangaipon sila mga skilled, mga organ engineer. Ay kamarama na engineer siya sa geothermal. Ay napudan tulos na siya, dumigdi ka nang asikasumong yung papilis mo. Kaya madaliun nga kung ang family ko nga, madaliun makalarga pa siring sa Canada. Dahil ako nga engineer. Ay kan magbakasyon digdi, ay namati ko, pigiling ko siya ang kaugmahan niya pagtungtung sa naga. Di si pamilya niya, walat duman. Sabi daan ni misis niya, balik ka lang tulos nga digdi sa Canada. Di nga yata, may mga kaulay pang ako. Siyempre si mga kaklase niya kan elementary, nagirlingan, grabe ang kaugmahan. Sabi niya, pigiling niya, pitatano niya ang tao sa sentro Kanaga. Harayuon man niya duman sa lugar niya. Garo, sa Toronto siya, sa Toronto. Harayuon nga yan. Taduman nga yan, mga organing sir sentro, dikit ang tao. Digdi nga sa nagaw, hurumukan ng tao. Hindi ko matubod kayo si Jovi Dunga. Naara mo kita sa Pilipinas, kadakol kitang tao. Ang ibang nasyon ngayon, karalakaw-lakaw nga sa sentro, sa Tilampo, bilang-bilang lang ngayon, digdi nga, hilinga nga, kadakol tao. And in fact, ang Vatican, ang Santo Papa, kan magdigdi sa Pilipinas, pinag-umaw ang pagiging kadakuling tao sa Pilipinas. Ang pagiging kadakuling aki, maabot nga ang panahon, may mga panibagong lahi, may mga panibagong Pilipino ang makapot, bakong araw nga sa ibang nasyon, araw halimbawa kan Germany. Ang populasyon po duman, old population, mga gurang, maana ni mga aki. Pag nagkagarda na ang mga gurang duman, sisay na makarapot, manang mga aki. Igwa nga ning nasyon na pinaging kami na encourage sa mag-agum na gagastusun mi ang gabos nilong pangaki o baka igwa pang incentives, mag-araki lang kamo. Igwa po ni mga lahi na harabo na magbarados, habo na mag-araki, gusto garo, saro lang o ano. Samantala mga Pilipino, nagpapadyak lang sila laki, si ina, chismis lang sa luwas, istoryahan, sige sa nang hiririt, barados walo ng aki, barados pa, araki sa ng araki, sige sa nang hiririt. Lalong-lalo na pag nagtitiripon ang mga babae sa baryo, pag ang babae nagtitiripon, dawang gunindo, nagingirit-ngirit yan, ano ang pinag-urulayan kayan? Ang masakit kung pinag-urulayan si mister, baka mahinging si Kuya Bagang nga ni, ay, bastusong ka nga, pumundo ka nga, bastusong ka man nga. Ayan ang mga urulay-ulay, kaya salamat na lang. Sabi pala ni Jovi, dahil ko sigurado kung na-mention mo na araw mo na si Trini Lopez nagadaan kan last August 2020. Narumduman ko mananggad pala na Jovi, nagadaan na talaga si Trini Lopez. Sabi niya, complication of COVID-19. Nahiling niya sa Google. Ayan. Ayun, narumduman ko mananggad na inyus ko nga ni pala niyan na ininagtali ko na sa kinaban dahil tinamaan ni COVID-19. Well, shake it up, baby, now. Shake it up, baby. Twist and shout. Twist and shout. Come on, come on, come on, come on, baby, now.
on that summer's day, when I became a man at the hands of a girl almost twice my age. And she came to me just like the morning sun. And it wasn't so much her words as such as the way they were sung. It was the way they were sung. Desiree, oh Desiree, there I was found by the sweet passion sound of your loving song. Time was right, the night was long. Remember Desiree, oh Desiree, somehow I knew I could only have you till the morning light. If only for that single night. Sweet Desiree, you made it right. Then came the 4th of June, on that sleepless night, when I tossed and I turned while the thought of her burned up and down my mind. For she was there and gone, without one regret. But she continues on like the words of a song I could not forget. I could not forget. Desiree, oh Desiree, there I was found by the sweet passion sound of your loving song. The time was right, the night was long. Remember Desiree, oh Desiree, and though somehow I knew I could only have you till the morning light. The night was long, the time was right. Do you remember Desiree, oh Desiree? Do you remember Desiree? Yes, si Neil Diamond sa sunatang Desiree. Paborito yan si Neil Diamond kan classmate kong si Victor Brazal kan Pakul. Kumusta ka na lang dyan sa imong farm? Salamat pala dumas sa mga natural na sugok na nagsiram ng labunan. Ano? Yan pala na linabunan na sugok. Sabi kan Bureau of Animal, para makalikay kita sa salmonella food poisoning. Pero sarong bakterya po yan sa bituka kan manok. Kung malabon man lang yan kita, na deta sigurado kung sa nali ang sugok, liban lang garo kung iyan na nagurugbon sa pultrita, na mayo man yung mga kailang-hilang ang manok, siguro na ang hard-boiled kung malabon. Bako itong ngayang garo hilaw-hilaw, itong malasado, inagurumduman ko pati, yan ay kung sa bagay kayo itong panahon, mapaman yung mga hilang-hilang ang manok. Sa kada pag-aki katukan sa kuyang ina, ang pagtubod katon ni Papa, makusog niya ang sarong ina kapag pinapaigop nga ning sugok na malasado. Yan natural. Halimbawa, bagong mangaki kato si Mama, di na kaigda duman sa katrimi. Nag-aaki lang yan sarong, ay walo kaming magturugang. Ang gigibong katukan sa kuya ama, magaga na ay ning sugok na itong natural. Nadenggayo pigpapatagas, itong garo naluto-luto lang ang laog. Pakatapos pinapasa na si inutan pigkakagana ning asin. Tangay magtiritimpla, pag malipot-lipot na pigkakarga niya ang payukan sa kuyang ina, pinapaigop na ay ang pangaran ni Mama ring. Madyan na nga ring, ta papaigupon ta ka nang yung malasadong sugok, ta bago kang mangaki, magkusog-kusog yan sa imong buhay. Ay si Aki, si Tugang Mima na bagong mamundag yaw sa gilid. O sige na nga, magbangon-bangon kang tahigupan ng yaning sugok na malasado. Ay duman man ko nakanood kayo, tanganing magkusog niya ako ang buhay ko. Pirmi man ko malasadong sugok na pigpapasa lang ang inutan, pigkakagananin asin. Ay masira man ang gad. Lalong-lalo na kung si mga natural na sugok na itong
kinukuha mo pa duma sa basket. Ang pagkukuha mo, mayo sigun at baga tukaong ka. Ay kulibat ko palang gusto kong i-quote o gamiton manig di sa programa itong nadangog ko sa Riding in Tandem Kasbago. Ulay-ulay ni Ervin Borja saka ni Jeff Pasubilyo. Tungkol sa kuyan sa mga iyan bagang mga presentaran, tauso mo niyan, maski pa may pandemic ko niyan, ang araguman din ako kontrol. Ay bago mag-araguman, igwaning presentaran. Sa presentaran, maugmamantay igwaning karakanan baga ano, pag mapresentar na si kaglalaki, si lalaki, igwaning okupadong jeep na yaon na dyan si mga bihon, mga ibos, tinapay, kung ano-ano, tagaroon mirindalan, o baga man, pangudto, kung anong may karasalan na, karakanan yan. Pag nag-uuruli na tungkol sa karasalan, pagkatapos kang grabing karakanan, kung minsan irinuman pa. Pigdadawang ko si istorya ni Ervin, minsan sa tinambak garo ito, ay gusto na kay itong ama kang babae na kasalunaan mag-ilusyon. Itong akin niyang babae sa kasi ilusyon, haloy na nga mag-ilusyon din nag-araguman. Nganoy, pakarasal na daw ka mo, ano na ka mo, haloy na ka mo mag-ilusyon. Ay tiyo, nga, mapamampok nga kung tultul na anak buhay, de po muna kami. Ay ano na nga, haloy na ka mo mag-ilusyon, sige nang date nindo kan aki ko. Di pa ka mo nagpapakasal. Kuyan po kaya medyo masakit pa po ang pagbuhay, tiyo, mga ngirit-ngirit. Ay ano ka naman nga, pwede na nga yan. Sige na, pag padigda na si magurang mo, mag-urulay na kami, magpakasal na ka mo. Ano man kayan mag-agum na ka, maski mag-gulay-gulay lang, okay na. Mag-gulay-gulay lang ka mo, mabubuhay ng pamilya nindo. Ay, talaga po. Ayo, magdigdi na ka mo. Apuda na si magurang mo. After several days daw, uminabot na, may dara ng mga pamaba. Duma sa pamaba, o ano nga yan? O, kaya ba nang baga si magurang yan, mapresentar na daw baga nga. Alat ka, ano biginin ko sa pamaba? O, 10 sako. Ano, Noy, ano yan? Ito pong nasabi mo po, baga kaya, na kami mapresentar na, may dara na po ko digdi. So, mga sinako ba yan? Anong law ka yan? Alas po yan lang ka. Mga hilaw na lang ka sa kanyog. Tano, sabi mo po, baga maski magulay-gulay lang. Ay ano na ngayon, maray pang hindi na ako nagsabi. Kagugulayan lugod. Sa panahon ng presentaran, papanimiton siya ng gulay na lang ka, 10 sako. Sabi mo nga ni Jeff Pasubilyo, ang kauubak mo sa nakayan, maagrangay ka na, makudkud ka pa. Kaya duma sa mga mapresentaran, bala na ka mo kung anong ihanda nindo ngunya na uso niyang karasalan maski may pandemya. Pero bago ang kasal, siyempre presentaran na muna. Ay pangudtuan po kami ni Mama panirami alang nasirang langkoy tapos may hinog na mangga sabay pagungit ni Maluto. Si Baba tabi ini may kang Santa Lucia Magaraw igwa pa kaming bali na buka dulce. Ay aram po yan na masiram na sira yan na buka dulce. Totoo yan sabi ni Homer, sabi ni Joby kang Melbourne, Australia. Totoo yan sabi ni Homer. Nakakapanibago talaga pag nagpuli ako sa Pilipinas. Gulping tao, minsan nga ni nakulog ang payo ko sa kagulpian ng tao. Pero maugmaon ako pag ako yaon dyan. Sa Australia, dikit sana about 26 million people lang with a land size na almost mainland of USA. Lalo na sa New Zealand na 5 million lang with land size out ng Pilipinas. Grabe ano? Ang Pilipinas salit na nasyon pero man ang tao. Ay kuyan, pag dakol tao, anong gusto sabihin ko yan? Gulpi mag-araki. Ang pinagangalasan patilig dito, minsan may na-encounter akong istorya. Sabi ng Amerikano, digdi nga sa pili, may nailing siya. Igong niya kung nailing digding ina na badus. Karabit niya si mga aki, mapasiring sa barangay, tamakuan ng relief goods. Karabit-kabit niya, siguro niya masampulo ang mga aki niya. Badus pa ngaya, may karga pa, pero ngaya nakangirit. Ano ang sabi kan Amerikano? Filipina is a strong woman. Iyan mag-aki ka ng gulpi. Karga mo pa, nakangirit ka pa. O sabi yun, strong woman ka. Gulpi ka ng inaki, day ka nagilang, makusugong ka pa. Filipina is a strong woman. Dahil sa gulping mangaki. Kaya kung may nagarantabi sa tuyang niya na gulping mangaki, ang hapot ko, anong feeling? Kumusta?
happy? Nangingirit-ngirit yan. Ang inisip ko yan, sino ngayon yan may pantry? Sino ngayon yan may community pantry? Ralakaw sa nang ralakaw, maski barados na yan, pero sige sa naan ngirisi ka yan. Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please say, say you and your Spanish eyes will wait for me. Okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
bawal walang mask at face shield. I, isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A, alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the Registrar's Office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Sa tuyang oras ngunyan, 35 minutos po magagyang alas 11 ni na pagkaaga. Sabi ni Fred Caballero kang Razorback, puro lang ka 10 sako na pangirit nga kubertay. Biroon mo, pirang aldaw mo, 10 bulan mong kakakanon yan na puros lang ka. Nagirumduman ko pati si istorya dyan sa igwa ko ning tugang na nagparapasyarman sa ami. Dahil kumaramang kung amiga niya na dyan sa parting bukid kan o kampo. Dua sindang mag-amigo, ay pirang alaw sila nakidagos duman sa harong kay itong babae na garo amiga garo ninda na inimbitaran magduman. Nagngalas nga kami ay pamahaw pa lang niya langka, gulay na langka. O sa bagay garo mga pobre man talaga. Pero siyempre masisirang bagal langka pag kuyan masiram yan. Pagkapangutong nga, langka na naman nga. Pagkabanggi nga, langka na naman. Sabi ko, purli na nga kita, garo, manganganaan lang kanya, ang tulak na nga, kuya na, garo butog na. Ay di nga, alatuntang nga sa aga na kita magpuli. Tama nang yang biyay, birumuhali ka sa bukid kining ukampo, itong harani na sa iriga. Manang kitang masakit ang biyay, digdi. O sige nga, maturog girari lugod nga kita, digdi, turog nga kita sa aga, baka kuya na, pandisal na. O baka ngayon may linabunan ng sugok o umanok. Pagkagada, ay salamat niya, bako na talaga yung langka. Urupakan na, ay, bako na yung langka o. Ano nga, iba na baga nga, anong pigluluto? Ugub na baga nga, o kaya at least, bako na langka, ugub naman da. O, yan ang nagirumduman ko. Kaya sa mga, itong istorya ni Irvin Burha, dakulang leksyon to. Kung kamo maurulay, ay kung ika, padre de familia, di pagparapirit-pirito niyan na nubyo kan aki mong daraga na pakarasal lang nga kamunoy, ano nang aloy ng irelusyonan yan. 10 taon na, pero isa na mag-ilusyon, ay pakarasal na kamo. Kuyan po kaya, mapang akong tultulan na buhay po. Ay ano man nga kayan. Eh maggulay-gulay lang nga kamo, nabubuhay naman baga nga yan. Ano magagumbaga nga, parang gulay-gulay lang. Talaga po nga, talaga po. Ayo, maggulay-gulay lang kamo. O magdigdi na kamo, kuya na kita, padigdihan na si magurang mo, magpresenta na ka mo. Sige po, dyan po lugod kami po. Uminabot na, nakapamaba. 10 sako, puros langka. Ano nga yan? Langka po, mga gulayon. Lintian. Nakararaway pati, lintian na lalaki niyo. Kung anong sabihin na gulay man. Ang gusto sabihin ka itong magulay-gulay, maghinguwa. Bako na po sinabi kong magparagulay-gulay, habang buhay, magurulay na lang pala niya. Linta na lalaki niya. Garo na kararaway pati na si ama. Everybody loves a clown.
pabutan ko daw ni na mga pagantabay ang sakuyang kaplaton sa ROTC. Although matuaman ako digdit ako kaya late nang nag-eskwela, si Dr. Rick Sivalios. Magkaplaton kami kaya sa Charlie Company sa ROTC. Ay kaya nagantabi siya ngunyan. Sabi ni Doc Sivalios, listening to your program, ayos mga music mo and ulay-ulay ka na buhay. This lazy hot Friday afternoon, nagluto ako padining kurakding na may kalong perkulis. Aramin ang perkulis. Ito yung garo mga beans, masiram na maray. Garo, masustansyang maray ni. Ang kurakding masustansya, ang perkulis masustansya. Saka diit na giniling na pork and pighimay na sira, nagulpisa na ning sili. Matibay pa na magluto ni si Dr. Rick Sivalios, kung sa bagay mga lalaki, igwan lalaki matibay magluto. Arong ni Dr. Rick Sivalios, ang saro na kung nadang naman lang nindo ang pangaran, saka bistado na nindo, gibong panindong mas maray na amigo, tamatibayon magluto. Dahil siya nagtatrabaho para luto, pero matibayon siya magluto, lalong-lalo na ni mga pangpulutan. Ini aling Amerika, pero ang luto niya mga Pilipino the best. Tugang malang ni Ervin Burha, ining Joel Burha. Tayanda kang yaw sa California, di siyempre si mga pinsan niya duman ng mga Bicolano, mga amigo, naging ugali magparasyar sarong ka ini. Tayan nga si Joel Burha, ay tugang niya ni Ervin Burha, matibayon magluto, sira, gulay, karne, yung mga pulutan. In fact, kang siya magdesisyon ng magpuli for good. Tapos siyempre, nag-start sa Amerika. Siyempre, retire na, mapuli na digdi sa naga. Kan magdesisyon na sa kanagigwa na ng inaapod na itong pamamaara, may party na. Ang nagparahibi iyo si Chris. Chris na ko yan, si bayaw niya. Si classmate ko. Christopher na ko yan. Ano ta nagparaibi, mamimiss da si luto. Ako pati nga nagpaparapagkikakan niya ki bayawhay, mapuli na. May nida si Joel na ko yan, na Burha, matibay magluto. In fact, nakasabatan ko sulma, nagpapardalagan. Garo niya ako nagpaparamadali. Diyan sa may Piburgos, ako sa inyo nagpaparamadali, garo piglalapag, nagpapardalagan. Si Joel Burha pala niya. Joel! Ay, tara nga, Bert. Nagpaparamadali siguro niya ako. Pinarada sa inutan si auto na bawal. Aram mo naman sa sentro ka naga, magdara ka ng auto. Kadaklan bawal ang lugar na paradahan. Kung magbaba ka man, dumali ka na tabag kadinahan yan. Ayan ang problema niya sa naga. Nagsakit na ka na parking sa sentro ka naga.
When the days of wine are gone and all the nights are long, then all my thoughts run on to you. When the lonely silence calls, when I walk through empty halls, then all my thoughts run on to you. And when they linger for a while, you come and touch me with your tender smile. And when your love was all my world, my days, my life you were, then all the songs were songs of you. I tasted well of sweet success. Nothing touched me that was second best. Oh, but then I turned and you were gone to someone else's song, and now I'm going back to when I love you now and then. When the story now is told and all my love unfolds, I've lost my very soul to you. Your love is written in the sky, but at the time I never looked so high, my darling. When will you come back to me? Release me, set me free. Yan si Red Vincent Hurley sa sayang sonatang When, paborito marayan ni barkada mi dyan sa Santo Domingo, Bumbon, si Bon Navarez. Pati naman si Raul Villamor. Good morning, Raul. Papa Bert, good morning. Madyan na pumalans kita ng paksiw, nat tilapia at prito. Ligdi sa Barangay Triangulo. Happy Fiesta sa aga ang Sabado. Dyan sa Triangulo, fiesta sa aga, ano? Kaya lang bawal ang mga tiripon-tipon mo niyan kung ma-fiesta da, garo pampamilya lang, ano? Aliang ki Tess Hobinera Vistanza kan Pakul. Sirman, pakigrit man si Gore Mayong Kapistrano po ang tunay niyang pangaran na taga Talidtid. Aram nindo kung saan ang Talidtid, dyan yan sa Kanaman. Paradang mo kaya siya, pirmi niya akong kinakalaban, pero pakibati man po siya, nagdadangugo niyan. Ako po si Jessal na neighbor niya, nagdadanguman ngunyan habang nagbabanwit digdi sa Kalabanga. Pero ang pigigrit niya, yaon dyan sa Talidtid, sakop yan kang Kanaman. Si Darbuan Encinas nga ni, yaon man dyan sa Tibgaw, ang sikat na artist, si Dar, ay matibay ni magluto. Dar, siluto mo ko yan, itong, pusit na pigbaraak-baak na may mga halong gulay, pero masiramon to, ang labaso na pusit, masiramon na maray na panirayan. Pagkatapos, sa iba pang, si Gwen Tess Mila pala nagantabay, good morning, Tess Mila. Pakiplip po kang Hear My Prayer. Yan, may nag-request pure din, nagsabi kang pangaran. Si Asun parati nag-antabi sa tuya. Si Maria Salvador de Jesus de la Cruz kang Sabang, parati man niya na nakatune in sa alkalde sa kusina. Today
while the blossoms still cling to the vine. I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrows shall all pass away ere I forget all the joy that is mine today. I'll be a dandy and I'll be a rover. You'll know who I am by the song that I sing. I'll feast at your table, I'll lie in your clover. Who cares what tomorrow may bring? Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrows shall all pass away ere I forget all the joy that is mine today. I can't be contented with yesterday's glory, and I can't live on promises, winter till spring. For this is my moment, and this is my story. I'll laugh and I'll cry and I'll sing. Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrows shall all pass away ere I forget all the joy that is mine today.